guys, maraming salamat ulit sa pagbisita sa channel ko. At for today's video guys, mag firing tayo. Sama ko kayo. Nandito tayo sa NEMSA Firing Range sa Cagayan de Oro City. Let's go! Morning. Sir, okay lang magdalag ko foods? Okay ra. Okay ra? Sir, lagbok lang na sir. Lagbok. Click lang. Kuan sir, 45 sir. Okay lang mag-vlog sir. Walit pugkog. Ay, isa lang sir, kaya na ako isa. Oh. Nanday mo ha. Ay, pwede ba kanti sir? Ay, wala bakante. Paabot lang ko. Pwede ka naman pag ina rin. Oo. Asa ko pwede magpaabot? Yan lang. Okay. Thank you. Di ba? Asa ta magulat? Ngani? So guys, nakakuha na tayo ng bala. Sila. Tsaka air protector at eye protector. Nakuha tayo, bumili tayo ng target paper. Naghintay tayo ngayon guys kasi wala pang bakante na bay tulad dito, pero ito hindi pwede kasi iwan ko ba't hindi pwede to, dun lang na area. So yun lang guys, babalikan ko kayo. So guys, papunta na tayo ngayon sa B2. Available na daw guys, tapos na yung firing. Ito. So, nandito na tayo guys sa B2. Kain muna siguro tayo guys. Hawak na nga na bab. Ito ka bab. Katubang sa din sa imo.
Mag-load tayo ngayon guys. Load tayo ng 10. But before that, gawa muna tayo ng target stand sa magiging target natin guys. Let's go! Loading. Firing. Guys, tingnan niyo yung tama ako guys. Pwede na ba to guys? Malayo. Malayo pa. Dito yung target natin. Kita nyo to guys, ito yung magiging target natin. Subukan natin kung matamaan natin. Ulitin natin guys, ulitin natin. Parang hindi ako satisfied sa tama. So guys, hanggang dito lang muna guys, naubusan tayo ng battery. Huwag nyo akong kalimutan i-subscribe and hit the bell button para ma-notify kayo sa mga susunod ko pang mga videos. God bless and thank you. It's caught in the crossfire.